Yun, magandang araw mga kagamba, mga kababayan. Yung mga kagamba ko dyan, kumusta na kayo? At saka sana suportahan nyo pa rin ang aking YouTube channel mga kababayan. No? Yung mga kagamba ko dyan na balaging sumusubaybay, yung mga record na, mga video ko dyan mga kagamba na naandyan, hindi ko nabuburahin yan. Para sakali yung mga pasibol pa lang na mga kabataan na batang hilig sa gagamba ay mapanood pa rin lang kung paano mga proseso at kumpleto naman na lahat mga kababayan yung mga in-upload ko dyan. So wala na akong kailangan pang i-upload. Yung mga detalye, kumpletong detalye na andyan na. Pero sana iningi ko sa inyo mga kagamba dahil papalitan ko na tuluyan ng ating content. Magiging political vlogger na tayo o reaction video na tayo mga kagamba. Kaya nakikiusap ako sa inyo na kung pwede ay suportahan nyo pa rin ang channel na Wow Balita News PS. Kasi pinalitan ko na yung pangalan ng ating YouTube channel mga kagamba, mga kababayan. So yun, itong re-reactionan natin ito ngayon mga kababayan ay patungkol dito kay Vic Rodriguez na hindi naman natin kilala ito. Ngayon ko lang naman nakita ito sa social media. Naririnig na natin ito noon pa nung eleksyon ng 2022 na yan, political advisor nga nitong si BBM. Hindi siya na lumalantad noon para magsalita, pero nakita kong mga kababayan, grabe, ang galing pala nitong taon nito, napakahusay. Kaya ito si Karen Davila halos matamimi sa mga sagot eh. Ang galing ng sagot niya, hindi kagaya ng ibang politiko dyan o kung ibang mga kandidato dyan na nag-iisip muna bago sumagot. Ito talagang akala mo scripted yung ano. So ito mga kababayan, di ako magdadalawang isip ito na suportahan ito at iboto ito, number 1 to sa aking baluta sa darating na eleksyon. So ito panoorin natin mga kababayan at ating reaction ng mga kababayan. Umpisa na natin. Papalapit na ang halalan 2025 kung saan 12 bagong senador ang ating iboboto. Sa loob ng 20 minuto, makakaharap, makakausap at makikilala natin ang mga kandidato. Samahan niyo kami dito sa Harapan 2025. Yan na. Bot sa langaw. Ako po si Karen Davila. Napapanood niyo kami ngayon sa ABS-CBN News YouTube channel. Makakasama natin ngayon isang personalidad na dating malapit sa Marcos administration. Ngunit ngayon, isa na siyang kritiko at sinabing tatakbo siya upang maging totoong oposisyon. Kasama natin ngayon, Attorney Vic Rodriguez. Maraming salamat. Thank you for accepting our invitation. Thank you, Karen. Maraming salamat sa iyong pag-imbita. Bot sa langaw. Attorney Vic Rodriguez, when you filed your candidacy, sinabi mo na ang candidacy mo ay endorsed by former President Duterte. Anong ibig sabihin nun? Nakausap ka ba niya? Anong pinangako niya? Walang pinangako si Pangulong Duterte kung hindi ay susuportahan ako at yung kakausapin niya yung kanyang mga supporters, yung kanyang core group, at upang ako'y tulungan mga kampanya. And yes, may pag-uusap kami before the filing. At mga 3-4 na beses kami nag-usap because initially, sabi niya, Vic, tumakbo kang senador. Ako hindi ko hilig ito, Mr. President, mas magaling akong nasa likod, tutulong na lang ako. And I was expecting that he will be the one to run for senator. And I will go all the way for him. Sabi ko, okay na ako, tutulong ako. But yun nga, nag-progress yung usapan. And eventually, siya ay kumandidatong mayor ng Davao, as we all know. So ako ang tumugon doon sa hamon na pamunuan ng tunay at maisog na oposisyon. That's why here I am now. Oo, pero ibig sabihin, si Pangulong Duterte ang nagbigay sa iyo ng idea na tumakbo kang senador? Not really idea, it's more of an encouragement from President Duterte for me to try and run for senator. And nag-usap kami mga 4 na beses eh. At sabi ko lang sa kanya, pag-isipan ko, Mr. President. Sabi niya, sige, tama naman yan, huwag kang magmadali, pero huwag din masyadong matagal. Dahil kinakailangan kang mapakilala, dahil kilala ka naman, pero hindi bilang kandidato. Okay. Attorney Rodriguez, sumikat ka bilang spokesperson, abogado
ni Pangulong Bongbong Marcos. Buong kampanya, ikaw ang kinakausap ng lahat. May libro ka nga ang nakalagay, Kingmaker. Kabilang ka behind the scenes sa campaign. Isn't this absolute betrayal? From Marcos, ngayon na kay Duterte ka na. Magandang tanong yan, Yan. Karen. I have always been Duterte Marcos. Kaya, And in 2022, Marcos Duterte. At hanggang sa ngayon, magkasama kami ni Duterte. Yun. Ang nawala yung Marcos. Yan ang dapat papaliwanag nila. Kami ni Duterte magkasama pa rin hanggang ngayon. Ano ba nangyari? Hindi ka lumabas noon, hindi ka nagpaliwanag. Bilang Executive Secretary, you were the shortest Executive Secretary in history, 79 days in office. You were forced to resign, tapos hindi ka naman naging Presidential Chief of Staff. What really happened? Bakit ka natanggal? I think the shortest na naging ES ay si former ESN Senator Ed Angara during the time of President Erap. Kasi abbreviated yung term ni Pangulong Estrada eh. And ako ay inappoint bilang Presidential Chief of Staff after my stint as Executive Secretary. But sa tingin ko nga noon, hindi na untenable na yung sitwasyon namin sa Malacanang. Ikaw, hindi ko na kailangan yan. Bakit sino ba kaaway mo doon? Yung mga gustong maging Pangulo pero hindi naman binoto ng tao. Yung mga astang Pangulo, wala namang mandato. Marami rin sa Malacanang. Umbot sa langaw. Alam naman ng taong bayan who I'm referring to. At hindi lang isang tao yan. Kaya nga nagkakagulo ngayon ang ating bansa. But why didn't the President stand by you? Initially, tumatayo siya, tumitindig siya sa aking panig. Pero eventually, bumigay, wala na tayong magagawa roon. And even before I assumed the position of Executive Secretary, Karen, hindi ito alam ng taong bayan. Alam ito ni Bongbong Marcos. Ilang beses ako nagsabi, hindi ko kailangan yan, okay na ako. I don't need that. Pero sabi niya, hindi, samahan mo ko. Pinaghirapan natin dalawa ito. At gusto kong patakbuhin mo yung aking tanggapan kagaya ng pagpapatakbo mo nung kampanya. So, nandoon yung tiwala. Ganda ng usapan. Presidente na yan eh. Hindi naman lahat napapagkatiwalaan ng presidente. Correct. So, sige, tinanggap ko yung hamon. Pero as we go along, sabi ko, hindi ko kailangan ito, Mr. President. Exit na ako. Okay ako. Okay ako. Huwag mo akong problemahin. Ayos ako. Hindi That is kahaman why, sa even posisyon in the to mga commission of kababayan. appointments, kinakailangan nila sumulat sa akin. Maprinsipyo Hinihingi yung ito. documents ko. At yun, nag-meeting din kami ni Bongbong Marcos doon sa kanyang private office. Sabi, ba't wala kang dokumento? Hindi ko upo dyan. Hindi ako magpapa sa ilalim sa CA. Ambush yan. But why did you become a critic of the President? Pwede namang nag-resign ka, tumahimik si Attorney Vic Rodriguez, sinaportahan mo on the side, bakit ngayon, napaka-active critic mo? Ang sinasabi ng ilan, porket wala lang sa posisyon, eto na siya, kritiko na. Hindi ko kailangan ng posisyon, Karen. Ako nga yung lumayo sa posisyon eh. Mm. Tanungin mo ang sambayan ng Pilipino. Ilan ang kayang gumawa ng ginawa ko? I walked away from being the ES. Meron akong appointment as the Presidential Chief of Staff. Meron ba Pirmado talaga yan? Meron, nasa libro ko. Because sinabi nila na walang ganun. Hindi, pirmado ni Bongbong Marcos yun. Alam niya yun. Kaharap nung pinirmahan niya, Umbot sa langaw. si Naida Alping, na ginawa kong PMS Secretary. Si Anton Lagdameo kaharapan. At yung maraming PSD. Pirmado yun. Sa akin ang original hanggang ngayon. Kaya ready ako ipakita yan. Kahit So, saan po. why did you have to be a critic? Yun ang tanong ng ilan. Sapagkat nakakaya ka rin eh. Ikaw na rin nagsabi, ako lahat ang kinakausap ng tao. Ako yung nakaharap, mukha ko yung nandoon, salita ko yung nandoon. Tapos iba na ginagawa. Nung tao ikinampanya ko ng mabuti at tinangkilik naman ng tao. Hindi ito yung aming pinag-usapan. Kita niyo mga kababayan, Hindi ang yung prinsipyo ganitong uri nito, ng hindi nadala sa mga aming napag-usapan. This is not the kind of governance and leadership that we agreed to have. Pag siya'y pinalad at tangkilikin gawing Pangulo. Yan ang usapan katotohanan. naman pala eh. Ngayon, tumatakbo kang senador, pero tinatanong ng ilan, bakit namin iboboto si Attorney Vic Rodriguez gayong nung nasa gobyerno siya, nagkaroon ng ilang kontrobersya. Hindi natin kailangan isa-isakin at idetalye ngayon, but there was the sugar fiasco, issues with appointment, yung na-appoint mo sa Ports Authority, etc., etc. Ang tinasabi ng ilan, pumalpak nga siya doon, ba't ngayon senador pa? Kasi sinungalingan yun. Wala akong palpak ka rin. Yung sugar fiasco, Umbot ako sa langaw. ang nagpahuli ng mga asukal. Naman pala At eh. dito sa Tignan nyo, programa mo, dandan-dan nanonood dito,
Kung merong makakapagpakita ng dokumento na pinirmahan ko, yung Sugar Order number 3, sa iyong programa, Karen, exclusive mo ito, I will withdraw my candidacy for senator. Kita nyo, ganon At sa yung kaprinsipyo appointments mga for kababayan, sale, ha? hanggang ngayon, hindi ako sumilalim at isinilalim sa kahit anong investigation. Wala ako ni isang kasong administratibo, Napakalinis civil, nito, mga kababayan, at no? best Oh. criminal. Wala. Kita So nyo. lahat ito'y paninira. Samantalang sa Balikan ko Congress, lang may sa convicted na, Ports nandun pa rin. Authority na sinasabi tingnan nyo, nilang bayaw ko. Si Ginoong Ched Pastrana nakilala ko lang nung kampanya. At kaya pinagkatiwalaan namin tagadala ng pera para sa mga watchers. At hindi ko bayaw yan. At baka magduda ang asawa ko na meron pa akong ibang pinakasalan pag nagpatuloy yung chismis na bayaw ko si Chet. Yun ang aming biruan ni Chet. Ay hindi ko kaano-ano si Chet. So, Yan ang katotohanan. Ang sinasabi nyo ngayon ay what you're saying is you were unfairly treated, judged, accused. Absolutely. Because maraming sumama na lang nung panalo na kami doon sa kampanya na gusto nila business as usual. Iba na dapat yung direksyon namin, yung napag-usapan namin ni Bongbong Marcos Wala kaming kasama noon, Karen. Alam kong alam mo, walang gustong sumama kay Bongbong Marcos matapos ang 2016. Kaming dalawa lang ang magkasama. Kahit nung siya'y nag-announce ang kandidatura, wala kami mga branded names in politics. At nung mananalo na, nandyan na yung mga Johnny come lately. At ang gusto... Kita niyo mga kababayan, no? Iba ang nagbayo at nagsaing, pero iba ang kumain. Yan ang ibig sabihin nito mga kababayan, yung kasabihan ng ganun. Sipin nyo ha, ang taong maprinsipyo talaga mga kababayan, kung minsan talaga lalong kinakawawa. At lalo na ang taong totoo at prangka at hindi sip-sip. Tingnan nyo ito, ha? Sipin nyo magkasama sila, dadalawa na lang sila noong 2016. Tapos nung magiging presidente na, dumami na yung mga mapapil. Tuloy natin. Sila pa ang una sa pila. Hindi Yun, ako kita mo. pumayag. Bakit? Una pa. Ang kasama namin, ordinaryong tao Correct. Yun muna ang unahin natin na Dapat. i-recognize. Hindi yung mga branded politician na nandyan na naman at the very first opportunity na magkamal ng yaman, magnanakaw na naman yung mga Ito nga yan. nangyayari Yan ang ngayon. iba. At Ito kaya, Bot sa langaw. Hindi ba masakit ito sa'yo personally in your book? Sinulat mo doon na namatay ang iyong nanay. Isa pa yan, ha? at hindi nagbigay ng condolence, hindi nagbigay ng kahit anuman Kita mo. na message, Wala mo. bulaklak Ito ang yung- Pangulong Marcos. kung kay- This is correct. Ito mga kababayan, Yeah. ang putol natin ha. Kung kay Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan, ay hindi marunong tumaw ng utang na loob itong si BBM, tayo pa kaya na mahihirap? Tayo pa kaya na ordinaryong tao? Ito, magkadikit na sila. Namatay ang nanay niya. Ni wala man lang, kahit man lang, ayawan ko. Ito atin nga, hindi nga natin kilala. Sinasabi natin, condolence. Ito, talagang magkasama sila sa politikan. Matagal na panahon. Pero namatay ang magulang ni Vic Rodriguez, wala man lang, nako, ayawan ko mga kababayan na ito, kayo na lang bahala mag-analyze. Ito kung talaga ito nakikita ko, totoo itong mama na ito. Kasi yun naman nangyayari na ngayon. Yun naman na talaga nangyayari ngayon. Considering yung pinagsamahan nyo, pinagdaanan nyo, what do you make of this whole experience? Masakit talaga yun. Correct. Dahil tinuring mong kaibigan inakay mo, magkasama kayo doon sa Yun. isang bahagi ng buhay niyang napakadilim. At hanggang sa dahan-dahan ay nakikita namin na pasikat ng araw kami magkasama. At nung dumating sa puntong mababa na punto ng aking buhay, dahil nanay ko yun niha-niho, wala kang narinig, masakit yun. At hindi ko hahangarin na mangyari sa kanya o kung kanino man yung experience kong yun at naramdaman kong yun. Ganon mga kababayan, na walang utang na loob talaga si BBM kahit kanino. Ito na lang, ito si Vic Rodriguez na ito, tingnan nyo, alam naman natin na nandyan lagi sa tabi niyan, pero namatay ang magulang, hindi ba lang nagkondolence tong mama na ito. Tingnan nyo ha, kaya tayo nung nakaraang calamity dyan sa may Bicol, nagkandamate na lang sila, kamot pa sa ulong, anong gagawin natin? Ano ba naman yan?
mga kababayan, magising na tayo sa katotohanan, mga kababayan. Nag-vlog ako noon, meron akong video dyan, na PBBM, o MBBM, o magnanakaw, babangon muli. Ganon yung title ng aking, binas lang ako ng binas. O asaan yung mga nagbas noon? Ayan na, tingnan nyo, nagkatotoo yung sinasabi ko na MPBBM, magnanakaw, babangon muli. MBBM yata title nun. Hinide ko yun, di ko na inano sa aking YouTube channel yun kasi ang dami nagbas sa akin doon. But how angry are you? Because I'll be honest, you attended the rally in Tagum City. Tinawag ni Pangulong Duterte na bangag si Pangulong Marcos. Nandun ka, nakaupo ka doon. Oo. Bakit kailangan nandun ka? Bakit? Bakit kinakailangan ko bang alam kung sasabihin ni Pangulong Duterte? At kami pag magkakasama, Hindi mo, hindi kami na... ang bilis ng sagot, no? Hindi ba na nagtanong? Tingnan nyo, ang galing ng sagot niya. Nagtatanungan, anong sasabihin mo, anong sasabihin ko. Wala kaming ganun. Ay, Sinabi ni nako. Pangulong Duterte yung sinabi niya dahil marahil meron siyang dahilan. Correct. At ako naman, ang lagi kong sinasabi, ulitin ko, dito sa Ito ang sabi ni Duterte. Umbot sa langaw. programa, kahit na magkasama kami ni Bongbong Marcos, lumabas yan eh. And I feel guilty because I'm the one who went around the town and showed everybody yung kanyang negative drug result test. Ba't di ba totoo yun? Kaya nga ang akin, para matapos na yung Correct. usapang yan, sumailalim na sa isang open, fair, transparent hair follicle drug test. Para matapos na yan. Kung totoo, di tapos ang usapan. Kung hindi, sampal niya yung resulta doon sa mga nag-aasawa sa kanya. Tama. O ito, negative ako. Ganun lang naman yan para matapos na. After all, you're the elected president. At dapat siguro, leadership by example, gawin mo na para matapos na. Pakita mo, Sinabi pakita mo niya. during your filing of candidacy, you're sick of corruption, they should temper the greed. How bad is the corruption now? Very bad. What makes you say that? And look at what happens sa Narinig nyo? Very bad. Umbot sa langaw. Bicol. 200 inosenteng Pilipino patay Tingnan nyo. dahil ninakaw yung flood control funds. Hindi Attorney Vic, walang pakialam din. Kung namatay nga ang nanay mo, wala siyang pakialam. Yung pakialam hindi niya kamag-anak. Mga mahihirap lang. katanggap-tanggap yun. Hindi katanggap-tanggap yun, Karen. Dapat yun nakapagpasok, gaya nating dalawa, kagaya ng maraming Pilipino kasama pamilya, patay. O paano gagawin natin doon? Sorry? Hindi sila nag-sorry. Patay yun dahil ninakaw. Yung flood control funds. Nasaan yung 5,500 flood control programs? Yan ang dapat nating pinag-uusapan. Yun. Yan ang dapat iniimbestigahan. Yan. Hindi kung ano-ano. Dapat. Pagkukulang ba ito ng Pangulo? O siyempre, sa Pangulo eh. Ang galing sumagot, no? At sa kanyang termino, magdadalawang Umbot sa langaw. ay 500 billion pesos na ang sinabing nagasta sa flood control programs. Nasaan? Grabe. Nasaan? Yung sa Bicol na nalubog, bilyong-bilyong piso yun. Bakit nalubog? Okay, ngayon, hindi lang yun ang isyong pag-uusapan natin. Marami pang may init na usapin ng ating bansa at nais naming malaman ang pananaw nyo at paninindigan. May 10 tanong dito sa harapan nyo, pumili kayo ng 5, tapos ibibigay nyo sa akin, susubukan natin sa loob ng 6 na minuto, sasagutin nyo to. Yan. Okay, I have to Okay. choose the 5 now. You know, Subok choose natin one and gaano give it to kagaling me. to, mga One kababayan, first. ha? Umbot sa langaw. Okay, alright. Ano ang masasabi mo sa paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte? Hindi lamang dapat yung kay Vice President Sara Duterte imbestigahan. Lahat ng gumagamit ng confidential funds, Dapat iimbestigahan lang. lahat. Pero Hindi pa pwedeng tinanong, isa ang lang. tanong is about Sara Duterte. Yung paggastos niya ng confidential funds, sinabi niya hindi siya magpapaliwanag sa Kongreso. Tama ba yun? Tama, sapagkat binibigyan siya ng COA until January or February of this year to comply with documentation. Oh, Yung maliwanag notice of eh. disallowance, Karen, ito yung malaking kasinungalingan. Ang notice of disallowance ay hindi kasong kriminal. Hindi yun finding of guilt. Yun ay para remedyohan mo yung mga kulang na dokumentong pinapasumiti sa'yo. At binibigyan pa siya ng January or February of this year. Therefore, the investigation conducted by the House of Representatives, if at all, premature. Yan. Huwag mong pangunahan ng COA. Sinasabi natin, mga Constitutional duty kababayan, ng COA yan. Nangingialam Article eh. 9, Paragraph D, Section 3. So, nangingialam kasi ang Congress. Parang mga marites na lang kasi ang Congress ngayon eh. Masyadong silang mapapil. Yun lang eh, ibig sabihin nun. Kaya, lalong sumasama yung
lumilitaw dyan sa mga kunwari nilang mga investigasyon na yan. Attorney, naniniwala kang walang maling paggamit si Vice President Sara Duterte sa confidential funds? Hindi pa dapat husgahan dahil meron pa siyang period to comply. So lahat ito premature. Let COA do its job. Huwag pakialaman ng Kongreso yung trabaho ng COA because Maliwanag. it is not the core function of Congress to do the function of COA. Umbot sa langaw. Okay, next question. Pabor ka ba na gawing legal ang divorce sa Pilipinas? Hindi ako komportable dyan sa pagpapaligal ng gagawing legal ang O divorce. bakit? Ayaw mo yung salitang divorce? Sapagkat nandyan na yung annulment at yung legal separation. At sa tingin ko, sapat na yan. Tama. At again, on constitutional ground, mahirap naman basta lang tayong susuong sa divorce bill dahil malinaw na kinikilala ng ating saligang batas, Article 2, Section 12 of the Constitution. Pinapalakas kinikilala ang pagiging sagrado ng pamilya. In fact, it is treated as the basic autonomous social institution na dapat palakasin. So on constitutional ground, may reservation ako sa divorce bill. Correct. Next. Yan. Tawili ka, Karen, hindi mo masupalpal to. Paano mapapahusay ang kalidad ng edukasyon ng Pilipinas? O siguro ang tanong na lang, magkomento ka sa edukasyon ng Pilipinas ngayon at sa pagbawas ng budget. Kulelat tayo, di ba? Kulelat tayo sa math, sa reading, sa science, at sa spelling. Tapos binawasan pa ni Bongbong Marcos ang 12 billion. Lalo tayong malulubog. Correct. We are not using our public money to Umbot sa langaw. public investment. So maling-mali na bawasan mo ng 12 billion pesos ang Department of Education at isang kalang mo ang kinabukasan ng kabataang Pilipino, unahin mo ang ayuda ng mga mambabatas. Yan. Unahin yung Ang pulburon. tanong ko sa iyo, kung naging senador ka, anong gagawin mo? What legislation will you do? I will work on amending the plunder law. Ibababa ko yung threshold ng plunder from 50 million to 5 million. At pag nagawa ko yan, Baka lahat makulong na. hindi lang yan, Karen. Pag nagawa ko yan, ibabalik kong death penalty. Dapat Yun ang lang. parusahan. Sapagkat higit pa sa heinous crime ang pagnanakaw. Correct. So, ang plunder, para sa iyo, 5 million pesos, tas death penalty. Yes. Okay. Dahil ang pagnanakaw ay pagnanakaw kahit magkano pang halaga yan. Correct. At Pagnanakaw pa rin. singit ko lang, kahit sa banal na kasulatan, ang nakalagay lang doon, thou shall not steal, period. Hindi sinabing thou shall not steal ng more than 50 million. So wag nating paguluhin ang buhay natin, wag kang magnakaw, period. Alright, next. Ano sa inyo? Ano ko na ganun ko to? Pumili ka ng iba. Here. Yan, okay. Alright, eto. Sa issue ng West Philippine Sea, tama ba ang ginagawang pivot ng administrasyon sa US mula sa China? Hindi ako sang-ayon. Sapagkat tatandaan natin, at nandito naman yung team mo, suriin ninyo yung naging pahayag ni Bongbong Marcos ng 2022 SONA. Nung sinabi niya, as regards our standing in the community of nations, that we shall be friend to all and an enemy to none. Nag-pivot ka na. Andito na tayo, kaaway na natin ang China. Ibig Dahil sabihin, you're pursuing walang hindi iisang na salita itong independent presidente foreign natin. policy, kundi interest na ng Estados Unidos ito eh. Oo. With the proliferation of US military Parang bases. nangyayari Yan, ngayon EDCAM sa yan, US Malacanang. military bases yan. Uto-uto But lang that's siya. not a US military base. EDCA is not. No. No, oo. They call it EDCA, pero nandoon na yung mga Article 18, Section 25 of the Constitution. No foreign bases, troops and installation. Anong tawag natin sa Correct. EDCA? Andun ang tropa nila. Nandun ang base, nandun ang armas, nandun ang bomba, nandun ang missile. That is essentially US military bases. But And they're- even the Supreme Court said EDCA is constitutional. Pero nandirito na sila, Karen. Basahin natin ang Article 18, Section 25. I will not argue with the Supreme Court. I'm a member of the bar. Pero hindi naman lahat ng desisyon ng Supreme Court ay sinasang-ayunan ko. At marami din silang naging desisyon ng araw na binago rin nila paglipas ng panahon. Baka sakali, ganun din ang mangyari dito. Okay. Kasi sinabi mo, in one of your speeches, you said, dapat ihintunaan ng administrasyong ito yung belligerent rhetoric niya Yes. when it comes to the West Philippine Sea. Yes. Because we're putting our Filipinos in harm's way na nandoon sa teritoryo ng China. Yung Pilipino sa Macau,
yung Pilipino sa Hong Kong, yung Pilipino sa mainland China, paano pag nagkaroon ng retaliation, hindi yung gobyerno ng China, they will not do that. Yung mga Chinese doon, kawawa ang Pilipino, sino mananagot? Pero attorney, mas sang-ayon ka sa pag-handle ni Pangulong Duterte sa West Philippine No, ang Sea? sinasabi ko, let us diffuse and de-escalate the tension. Huwag Dapat. nating silaban. Oo. Sapagkat yung ginagawa ng mga matatapang na nagsasalita dyan sa gobyerno, that is even punishable under RPC Article 118, Tamo. Karen. Okay. Alright. Bawal yan. Ang dami ko pa kasi gusto itanong sa inyo eh. Ayoko matapos itong 20 minutes. Kaya pa ba isa muna? Kaya pa ba isa? Very quickly lang. Eto, mabilis na pa. Solusyon sa mataas na presyo ng bilihin. Kampanya ni BBM, nandun ka. Sabi nyo, ibababa nyo bigas. 20 pesos Wala na kada ako kilo. dun eh. Wala na ako dun. Kasalanan niya yan. Sapagkat yung budget, sinimulan natin sa budget, talagang inflationary yung budget. Hindi ito developmental budget na dapat sinusulong ng lahat ng Pangulo. Dapat, para malabanan natin yung pagtaas ng presyo, magsimula sa gobyerno. Belt tightening, austerity program, and fiscal discipline. Dapat huwag tayong gumastos ng higit sa Yun. kinikita ng gobyerno. Parang budgeting mo lang yan sa bahay, Karen. You do not spend more than what you earn. Okay. Dapat ba ma-impeach si Vice President Sara Duterte? Pakitan muna nila yung ebidensya at hayaan natin yung mga senator judges mag-appreciate ng ebidensya kung sakasakaling tumuloy yan. Okay. Last words. Bakit dapat iboto si Attorney Vic Rodriguez? Sapagkat ako'y lalaban sa korupsyon. At alam ko kung paano labanan ito, amendahan ko yung plunder law at pag na-amendahan ko yan, ibabalik ko ang death penalty. Sapagkat pagod na ang sambayan ng Pilipino sa korupsyon Pati ako, at pagod na rin. nakita natin kung saan patungo ang ating bansa. Kawawa naman tayo. At yan ang harapan. Kita niyo mga kababayan. Sana mga kababayan, suportahan natin to si Vic Rodriguez. Ang galing niya magsalita. Kita niyo, tamimi ito si Karen Davila, no? Wala, yung ibang mga na-interview nito, sinusupalpal niya. Pero ngayon, no, hindi niya masupalpal. Dahil totoo yung sinasabi niya. May mga basihan pa siya, mga article kung ano-ano. Di ba mga kababayan? Sana mga kababayan, ha? Suportahan natin ito kasi talagang nakikita ko talaga mahusay ito. Mahusay at may prinsipyo ito. Hindi siya basta-basta na yung bang nakikisayaw-sayaw lang siya, mamabuhay lang, kumita lang, hindi siya ganun mga kababayan. No? Isipin mo, dikit na siya sa Pangulo. Ang problema, pinulitika siya doon sa loob. Alam na natin kung sino may gawa noon. Okay. So mga kababayan, hanggang dito na lang mga kababayan, hanggang sa muli ang ating pag-upload ng video. Marami pong salamat. Saka ito pa pala mga kababayan, yung hindi pa subscribe dyan, baka pwedeng pa-subscribe na rin mga kababayan. At pa-share and like na rin. Okay, maraming salamat.